Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo mga kapatid, mga tol. Hindi po ako isang Muslim. Isa po akong debotong Katoliko. Pero ang masasabi ko, masyadong malalim ang naging ugnayan ko sa reliyong Islam. Marahil dahil sa ako'y nagtrabaho sa Saudi Arabia ng higit kumulang 16 na taon. 3 taon ng una kong kontrata sa ibang kumpanya at 13 taon naman sa pinaka huli kong pinasukan sa Saudi Arabia sa isang hypermarket. Masasabi kong hindi man ako naging isang Muslim o hindi ko man niyakap ang relihiyong Islam, pero nag-iwan naman ng malalim na tatak sa aking puso ang relihiyong ito, ang paniniwalang ito, na sa aking palagay ay habang buhay ko nang tataglayin na may kasamang respeto sa mga kapatid nating Muslim. Ngayon po mga kapatid ay dumadanas ang buong mundo ng pandemic. Ito po yung COVID-19. Hindi lang po sa Pilipinas ito dinaranas ng mga tao. Hindi lang po sa Saudi Arabia. Bagkus, sangkatauhan ang nagdurusa ngayon sa pandemic na ito. Wala rin po itong pinipiling mga paniniwala o relihiyon na kinabibilangan ng sino man tao. Maging sa aming mga Katoliko, nung nakaraang Semana Santa, ay malaki rin ang adjustment na ginawa namin sa aming paniniwala. Nandun na yung nawala ang misa namin tuwing linggo, pansamantala. Nandun na yung napilitan akong gumawa, mag-produce ng mga palaspas para ipamigay sa mga kapwa ko mananampalataya sa Katoliko upang aming maisagawa ang taon-taon naming paniniwala tungkol sa linggo ng palaspas. Subalit, ganun pa man ang nangyari, pero tuloy pa rin ang ating pagpapalakas ng pananampalataya sa Panginoon. At hindi lang kaming mga Katoliko ang dumaranas ng ganitong adjustment pagdating sa pananampalataya, pagdating sa pagsasagawa ng kani-kanilang pananampalataya. Katulad na lang sa reliyong Islam, nung kasalukuyang nasa Saudi Arabia pa ako, tinangkilik ko ng gusto ang paniniwalang Islam nito ng aking mga kapatid na Muslim. Nirespeto ko sila ng gusto dahil nirespeto din nila ang aking paniniwala. Ang mga gawaing pang-araw-araw ng mga kapatid nating Muslim ay nagkaroon din ng konting adjustment ng masasabi na rin naman natin sigurong malaking pagbabago. Noong wala pa tayong pandemic, 5 beses mong makikita ang ating mga kapatid na Muslim sa ang mga dako ng daigdig. Ang kanilang 5 beses na pagdarasal sa bawat araw ay isang pagpapatibay ito ng kanilang pananampalataya kay Allah. Pumupunta sila sa masjid upang isagawa ang kanilang pagdarasal sa bawat araw. 5 beses ito, araw-araw. Ngunit dahil nga sa pandemic na COVID-19, nagkaroon ng pagbabago. Ipinagbawal muna, pansamantala, hanggang naka-lockdown, hanggang ang banta ng COVID-19 ay nasa paligid lamang. Pinagbawal muna ang pagpunta sa mga masjid upang magdasal. Bagkus, pwede kang magdasal kahit saan pa man sa iyong tahanan. Sa lugar na alam mong mag-isa ka lamang or pamilya mo lamang ang kasama mo. Mahigpit na ini-implement din nila ang social distancing. Kaya naman, katulad nating mga Kristiyano Katoliko, ipinagbawal ang pag-attend sa misa, pinagbawal muna pansamantala ang pagsiselebrate ng misa sa simbahan. Ganon din sa ating mga kapatid na Muslim na pinagbawal muna ang pagtitipon upang magsala. Subalit, hindi naman ito isang hadlang upang ma-express mo yung iyong pananampalataya kay Allah. Isa sa dalawang pinaka-importanteng okasyon na ginugunita ng ating mga kapatid na Muslim ay ang Ramadan, na ngayong taong 2020 sa kabilangan ng pandemic na COVID-19 ay mag-umpisa ito sa April 23. Kaya nga ng inaasahan, merong konting adjustment na mangyayari, pero hindi naman ibig sabihin nito ay magiging balakid ang COVID-19 or ang pandemic or ang lockdown upang mapigilan ang pag-celebrate ng Ramadan, ng holy month of Ramadan sa ating mga kapatid na Muslim. Gaya ng inaasahan tuwing Ramadan, magaganap pa rin ang fasting. Walang dapat baguhin dito. Walang pwedeng makapagbago ng paniniwalang ito sa ating mga kapatid na Muslim, ang fasting. At syempre, hindi rin mapipigilan ng ating mga kapatid na mga Muslim na nakakaangat sa buhay ang magbigay ng charity para sa mga sa kapwa nila na mas nangangailangan. Hindi man makapagbigay ng mga bagay na material o mga pagkain, pwede naman silang makapag-donate sila through online remittances, pag-donate ng mga cash or any monetary kind para makatulong sa kapwa nila. At syempre, ang 5 beses nilang pagdarasal ay hindi rin naman magkakaroon ng problema dahil gaya nga ng sinabi ko kanina ay pwede itong gawin sa kahit saan man, sa bahay or kung saang lugar na walang gaanong maraming tao. May iba lamang ito dahil hindi na ito pwedeng ganapin sa mga masjid. Ang tarawi. Ang tarawi ay sa aking pagkakaalam ay ginaganap ito tuwing Ramadan, sa tuwing matapos nilang kumain at magsala ay gaganapin itong tarawi. At marahil ay hindi magaganap ngayon ang tarawi dahil nga pinagbabawal muna ngayon ang pagpunta sa mga masjid. Dahil ang mga imam, ang mga priest, mga pare ng Islam ay siyang nagsasagawa nito sa banal na tahanan nila na masjid. At hindi muna nila ito magagawa sa ngayong may pandemic. At gaya na nga ng lahat ng relihiyon na mayroong pagbabago sa kanilang pagsasagawa ng ritual or pananalig, umaasa ang lahat na darating din ang araw na maisasagawa muli natin ang ating mga nakaugalian, kinagisnang mga gawain sa pananampalataya, na magbabalik ito sa normal. Sa tulong ng Panginoon ay magbabalik tayo sa dati nating gawi, anuman ang ating pinaniniwalaan, anuman ang ating nakagisnan na ritual o pagsasagawa ng pagpapalakas ng ating pananampalataya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.